Good morning! Ayan, dito si Rico. Hihingi ng ng bahaw na kanin. Grabe na pagka-sprinkle na sprinkle talaga na. Sige na, pwede na yan. Ayan, sakto may may bahaw na kanin pa kami. Tsaka mga ulam. Kasama na daw ni Rico si Groot. Excited yan May klase na kasi si Papin eh. Ayan. Saglit lang, Groot. Nitin ko lang tong kanin nila. At ininit ko rin yung tinapa flakes. Aray ko mainit. Rix pa ko nga, Rix. Yan, vlog pa. Vlog pa more. Mainit? Pwede ba to? Pwede. Sige. Pwede yan. Sapin. Mainit talaga. Yan. Ito lang yung pinakamalapit. Tapos, mag-ano ka na lang. Kuha ka na. Kasi meron pa kami dito yung minudo. Tapos yun, yung kahapon. Gutom ka, Nag-donate kasi siya kahapon ng dugo. Nakakagutom ko lang. I-PM nyo lang po si Rico pag need nyo ng dugo. Ha? Nagdo-donate kasi. Basta may pakain kayo after. Hindi, sa mismo yung hospital yung pakain. Dun ba? Basta PM nyo lang siya, guys. Wait lang, Gutin. Babang-baba ka na ba? So, ayun nga, itsura ko, diba? Ang alabas ko lang ng kwarto. Actually, na ako nagkakape ako. Ayan, habang pinapanood ko yung vlog ni Ana, nalaman niyang buntis siya kasi sabi niya nag-sprinkle daw siya. So, lokohan namin sa sa group chat. Saluhin mo, Mafi, yung ganyan. Bumuka ka kasarap ng TV. Aloka. Tapos yun, si Rico, umakyat at tumininga ng kanin. Yan, sakto kasi kanina ang daming kanin. So, yung buti na lang, binawasan niya. So, magsasaing na ako ulit. And then, yan, nagbabad lang din ako nitong beef. Tapos, ito ulit, yung cheddar better. Kasi ito, ako lang talaga kumakain nito eh. So, pinakuha ko natin si Rico, ulam nila. And then, yung pa namin, yun yung cheesy na menudo. Ito ay bababad ko sa parang ibibistik ko na lang para mabilis. Kaso bato-bato pa yung gitna eh. Yan, magsaing muna ako bago tayo manood ulit ng vlog. Nakabalik na pala ang Grutin. Tin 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 tin. Grutin. Tin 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 tin. Ayan si Rico na naglakad kasi si Papi may klase. Tapos si Chris, ayan, borlogs pa. Anong oras na naman kaya yan natulog. Yan. And then, sabi ko, late ako bababa at kulang pa yung tulog ko. At, anong oras na ba? Alas 3? Alas 4 na ata yun. Ako nakatulog kung hindi pa ako uminom ng sleep pasil eh. Hindi pa ako makakatulog. At ito na naman si Daddy. Kapag sabi ko sa kanya, pagka nagyayaya na ako matulog. Sabi ko, hindi, tara na, tulog na tayo. Ayan. Patayin niya agad yung PC niya. Kasi, kahit na, alam yun, kahit na nasa harap siya, yung silaw nasa likod yung kama namin, diba? Naisilaw ako, kahit na antok na ako, parang may something pa na ako na yung mata ko. Hindi rin ako makatulog. So, yun, nalipasan na naman ako ng antok kagabi. Kaya, alas 4 na naman kami nakatulog. So, yun. Sabi ko sa boys, kayo na munang bahala. At tinapos ko naman yun kahapon, yung mga gagawin. Yan, para ako walang pending, para if ever nga, malate ako ng baba today. Hindi ako mangangarag na, magmamadali. Na may hahabulin pa. Ayan. So, yun. Naantay ko lang yung, yung tubig. Sasaing na sana ako, biglang nawalan. Kaya nanonood ulit ako ng vlog na muna. Nakakamiss manood ng mga, YouTube vlogs. Nag-upload lang ako pero hindi ako nanonood. More on TikTok ako lately. Aliwaw sa TikTok. Ganito rin ba kayo magluto ng sausage nyo? Sa tubig lang. Ayan, kaya nasunog yung ko kahapon. Nalongganisa ko. Napabayaan ko Pero yun, sa tubig nga lang talaga ako nagluluto ng mga sausage. Kahit hotdog, ayan, di ko na piniprito. Ganyan lang. Hayaan ko lang siyang mag-dry up. Tapos kumatas. Maglumabas yung yung sariling mantika niya. And okay na yan.
Bang, sarap talaga nitong ano, Johnsonville na to. Favorite talaga nila Cristo. Yan, nakasaing na rin ako. Kakasalang pa lang, actually. Yan, and then, ano ko na, nahugasan ko na itong beef. Di ko lang alam kung anong luto pa ang iluluto ko dito. Iniisip ko, beef, ano ba to? Bistek. Kaso, matoyo na naman yun. So, nagbabawas tayo sa mga toyo. And, ewan ko. Lutang na lutang pa ako, guys. Kulang pa kasi ako sa tulog. Diba? Ayan, nag-init lang ako konti-konti nung ano, nung minudo. Kasi, ay, sabog-sabog na. Oh my gosh. Linisin na naman natin yung, ano mamaya. Micro. Ayan, tapos, tinikman ko tong kanin na puti. Tapos, ano siya, di ba, bahaw? Ang sarap niya. Sabi ko, kakain nga ako. Yan, hindi ko talaga ininit yung kanin. Gusto ko bahaw. Crave ako sa bahaw bigla. Ang sarap. Tapos kape, and then yung tinapa. Okay na yan. Doon ako kakain sa sofa. Habang nanonood ng mga YouTube videos. Ewan ko, parang tinatamad tuloy ako dahil sa ano, sa antok ko. Tapos kumain na tulog tayo. Yan, di pa rin pala nagagawa tong ano dito, bintana. Ang dami pa siguro ginagawa niya ni Mang Boy. Pati yung sa, ayun yung sa labasan namin. Wala pa rin. Naririnig ko siya nandiyan sa ano, sa taas. May nare-repair pa din ata dyan. Tapos kila Nene. Ang alam ko kasi magpapaano din si Nene, magpapaayos dun sa unit nila. Papalagay ng mga extra saksakan din. Tapos may nag-ano ata doon kahapon. May nag-shortage. Yung umusok. Kaya yun siguro ginagawa pa ni Mang Boy. Kaya kain tayo, guys. Habang nanonood ng Vlogelia. Dito lang sa ang aking holistic coffee pa rin. Yan, kasi mag-ama ko mamaya pa yan talagang ano, tanghali. Yan. Kain. Sarap ng ano, bahaw na kanin. Titirol. Ito yung gusto ko sa ano, pagka-laki ni chicken with egg, yung bahaw talaga. As in, malamig na malamig. Yan. Tingnan natin kung ano, makakababa pa ako. Kasi wala naman akong gagawin dun eh. Ayan. Ayan, garlic, pepper, mushroom, beef na lang yung ano, niluto ko. Beef with garlic, pepper, and mushroom. Yan. Bilis. Luto na yan. Pinanipis lang naman yan eh. And then, tatakpo na lang siya nung garlic crunch. Or garlic, toasted garlic pala. Ayan, finish. Crunchy garlic lang yung tinapis ko. Ano problema mo, Groot? Ha? May gusto ka pa, Groot? Ha? May gusto ka sabihin? Hago, Tintin? Uy, sus. Uy ka na sa ilalim. Higa na. Higa na. Hi. Good morning. Ayan, ayos na yung ano, yung gising ko. Katulog na ako kagabi. At, ayun nga. Maaga kaming ano, I mean, nung naka, ano na ako ng antok, nakaramdam na ako, sabi ko kay Daddy, patayin na yung TV. Nanonood pa sana kami ng ano, ng manifest. At gusto ko nang matapos. Kaso nakaramdam na ako ng antok. Sabi ko, Daddy, bukas naman. Bukas naman yun habang ano, nakakaramdam na ako ng antok. And then, ayun, sumunod naman siya. Natulog kami agad. So, yeah, maganda gising natin. Kasi kahapon, literal na, hindi na ako bumaba, guys, kahapon. Kasi sobrang sakit ng ulo ko. Gusto ko matulog. Tapos, irritable ako. Kaya, ganyan ako kapag kulang ako sa, sa tulog. So, kesa, maano lang ako sa baba, mabagrat. Hindi na lang ako bumaba. So, ayun nga.
Today is, Thursday. Kahapon pala, nagsimba kami ni Daddy sa Baclaran. Sinamahan niya na lang ako. At, ayun. Ayaw niya ako ma-expose na naman sa, sa jeep. Kasi nung nakaraan din is nag-jeep lang ako. Sobrang exposed talaga ako sa Dikit-dikit na pala ngayon sa jeep. Wala na yung one seat apart. Or wala na yung mga nakaharang na plastic. Ganun. So, yun. Last week din is hindi pwede si Rico. So, nag-jeep nga ako. So, yun. Sobrang exposed yung lola niya. Buti hindi ako nagkasakit. Anyway, yun. Kahapon, sinamahan na lang ako ni Daddy sa Baclaran. Nagantay lang siya sa sasakyan. Tapos, ako na lang coffee tayo. Ayan, ang tagal dumating nung in-order kong higaan ni Poknat. Kaya tuloy lagi pang may ganito rito. Kasi, umakit si Poknat. So, nilalagay namin yung parang yung old sofa namin before. Nilalagyan namin ng, kasi may kumalay-kay ito eh. Okay naman sana siya sa sofa. Kaso, niya, ano ba tawag din? Parang siya naghuhukay. Kaya yung yung old sofa ko, 'di ba? Talagang nabutas talaga sa mga sa mga gilid gawa ng kinakalaykay niya. So yun, kaya ginaganto na lang ni Daddy. Ganyan na. Sino tumatawag? Daddy. Morning. Forward mo daw si Tonton. Hindi makapasok si Arab. Ayun, pinapa-forward lang pala si Tonton. At yung isang sasakyan daw, hindi magkasya. Hindi makapasok. Ang dami kasing dyan eh. Pagka Monday to Friday, ang daming sasakyan dyan sa garahe. At yung may opisina kami rito. Sa Adela. Yung Arab Peninsula. So, yan. Good morning. Yan, tanggal-tanggal lang tayo nito itong mga upuan. O, diba? Yung kuko ko kahapon nandito pa, ka-lurks. Dito kasi ako kumain. May placemat pa. Ano dog? Ano Groot? Hindi ka na naman malalakad, Groot. May antayin natin si Kuya Chris. Ha? Ka lang. Sayang, hindi ko napakita. Ang daming lamok dito kanina. Ayan, kasi kami ni Daddy, nagsindi kami nito kahapon. Kasi literal, as in, ang lamok-lamok dito. Di ko alam kung bakit. Kaya, sabi ko laging isara yung pinto na yun. And gusto ko din mapagawa yung talaga. Yung parang screen door. Para kahit nakabukas lang yun, hindi papasok yung lamok. Kaso, ayun nga, si Auntie kapag umaano dito, umaakyat sa umaga, binubuksan niya na yan. So yun, kaya naglagay sana ako dito kagabi. Ayan. Pero na akong note dito na ayan, Auntie, pasara lang po ng pinto para di pumasok lamok. Kaso, hindi naman siya nakapasok at nakalock yung sino kayang huling pumasok ng kwarto? Nakalock yung pinto. So yun, hindi nakapaglinis si Auntie. Yun, pero ang dami ko nakitang mga lamok dito. Sobrang effective nito, guys. Kaso, ubusan to ngayon. Ang mahal nga. Lang to eh. Actually, murang-mura lang talaga to. Parang 15 pesos, isang balot. Kaso, since ubusan siya at sobrang effective niya. Ngayon, ang mahal sa iba, mga nasa 50 pesos sa iba. Pero, 25 lang bili ko nito. Umorder na ako ng Pero, ibang brand na muna. Pero, effective din daw yun eh. Yan. Hantayin ko yung nito para bibili ako ng isang box. Nadaling ko din sa probinsya. Tsaka ang bango pa. Yan. The natural enemy of mosquitoes and flies. Sara mo lang, Daddy. Sama mo na kaya si Groot. Gusto mo? Dito ka lang, Grootin. Dito ka lang, Grootin. Dito lang. Yan. Gusto na naman niyang ilakad siya. Wala pa eh. Dito ka lang. Groot. Ayun lang talaga yung hindi ko na maayos, guys. Yung floor. Kasi ayoko naman gumagastosan yung nito. Yung, syempre, diba? Nakaupa lang kami. So, ayun.
Request ko kaya sa may-ari, napalitan niya itong ano. Itong tiles. Kaso baka taasan yung ano, taasan yung renta ko. Yan, kasi ito lang ang affordable na ano, na apartment. Alam niyo yun, na pwede yung dogs, tapos ayun nga, 2 kwarto, malaki yung isa sakto lang, tapos maluwag, yun. Pero kung may ma-recommend kayo sa akin na mas malaki pa rito, guys, mas mura at may sariling ano, parang townhouse. Ayun na naman ako, sabi ko kung. And since today is ano pala, guys, Feb 3, so last payment na for Tonton. Hindi talaga nagre-reply tong ano, nakakainis itong RCBC. Mag-ano lang yan, masisipag mag-follow up kapag ka may ano ka sa cheque, may problema. Pero pag wala, pag ikaw mag-reach out sa kanila, ang tagal, as in, forever bago mag-reply. Yan, kasi last vlog ko, 'di ba, sabi ko nag-email ako, parang pinapa-compute ko na yung last payment ko, yung ganyan. Wala, hindi talaga sila nag-reply. So, ayun, dumating na lang yung yung pinaka last due date ni Tonton. Wala pa ring paramdam, 'di ba? So, yan, bayaran na lang natin mamaya yung yung huling payment ni Tonton, and then yay! Tapos na siya finally. Tapos ng isang sasakyan. So, ayan, makakahingi na tayo ng babawasan na yung bayarin natin. Oh, yung earth. Baba na tayo. Ang sagwa, diba? Eyesore. Kaya gusto ko nang mapagawa yan para dyan ko ilalagay yung washing machine nga. Pero, baka next week pa kasi si Mang Boy marami pang ginagawa. Sa kabila. The Rams? Yes! Ito na ako siya. Pinakyat ko muna din sila Jack kasi alauna na. Pinagla-lunch ko na muna sila. Yan, tapos si Rico. Ayun. Ilis lang nung magjowa. Magbabayad kay Tonton. Siya pinagde-deposit ko. Siya pinagwi-withdraw ko. Yan, trusted. Ano yan si Rico? Kanang kamay ko. Sabi ko kumain muna siya eh. Mamaya na daw. So, yan. Ang sarap talaga kapag pagka kumpleto ang tulog mo. Ang ganda mo pagka kumpleto ang tulog mo. Charot. Oh. Oy! No. Tatalo na naman. Mag-i-edit ako ng vlog. Tigilan mo. Tsaka lang. Tatambayan. Diba? Sabi ko pa lang eh. Tatambayan mo na naman ako eh. O, doon ka kay Rico. Doon ka. O, kita mo nyo na. Kita nyo na. Kita nyo na kabastusan talaga nyan. Huy! Mag-i-edit ako. Talaga naman siya pa naglinis ng katawan niya. Ala, hanapin mo dali. Halika na, treat na lang dali. Treats. Ayan, halika na. Treats na lang. Treats. So, diba? You like this, ha? Dito. You like it, ha? Ayan. Nababaliw siya dito sa Temptations, eh. Favorite niya. Actually, dapat treat lang. Pero, yun. Ganyan ang treats niya. Ang dami. Uy, yari ka talaga, Kiriko. Ala, asan na yun? Talaga naman to. Ayan, nilagyan ko kasing karton dito para hindi siya makyat-akyat dito. Ayan, yung Adobe Photoshop. Nakaano na yan. Could not nudge the data. Baka talaga si Percy. Boy! Dapat maglagay na rin ako ng anti-Percy dito eh. Or Percy proof na Wala ka. Yan. Para hindi niya higaan yung laptop. Kaso ilayo natin tong Yan. Tutulay na naman to dito. Papunta sa akin. Nag-edit muna ako. Para bago ko sinasabi ko na nga ba? Talaga naman, Percy. Kakagatin na kita eh.
Dumabi ka na dyan. Ayan na nga ba sinasabi ko. Ito yung Percy na to. Ayan. Kung ano-ano ng... Ay, nako, talaga naman. Percy, dapat ganito nakalaki to. Ko, sakit sa ulo ka, ha? Paano ba to, guys? Wala pa din si Rico. Kukonsyerto na naman tong asawa ko. Nagpa-practice. Sige lang, practice ka lang dyan. Ayun, galing kasi kaming MOA at bumili nga ako ng ano, di ba? Na tag dito, sa healthy options. Aba, nagpabili ng ano, itong, tag dito, mic stand at yung isang mic stand iniwan niya na sa ano, sa probinsya. Parang meron nga din to, meron dito. So, yun, sabi, tapos may pinapabili pa siya. Pang sahod ng laway. Hindi pang sahod ng laway tawag doon. Pang ano yun ng mga air. Pop filter. Oo nga, filter ng laway. Diyan. Maybe this time. Yeah. Ayun nga. Sa healthy options, pabili ako ng melatonin or melatonin. Kahit anong basa nyo dyan. Basta pampatulog ang gusto ko. So, 3 binili ko. 2 sa akin, tapos 1 kay Chris. Ayan. 3 mg lang kay Chris, sa akin 10 mg. Kasi, kailangan, yung sure na ano, na borlogs talaga ako. Kahit na may storbo ako sa pagtulog, makakabalik pa rin ako. So, sinuggest to nung ano, nung sales lady. Then, ayan, napabili ako ng ano, ng shoes. Sabi ko, I need white shoes. Saan ba? Sa Adidas. Wala lang, trip ko lang mag-white shoes. So, yun, ito, sobrang komportable niya sa ano, sa paa. And then, naka-ano kasi ito, Sale. naka-sale na. 2,400 na lang. So, binili ko. 2,000. Kala ko 3,000 nakalagay eh. Sige na din. Sale na siya. Oo nga, pero sa resibo, tingnan mo siya. Ano na lang siya. Ayan, 2,400. Diba? So, yun. Sabi ko, bakit mura? Sabi nung sales lady. Kasi ma'am, pag nag 3 months na sa amin yung ano, yung shoes, yung mga stocks, talagang binababa na nila yung ano, yung price. So, okay na, diba? Yan o. Pang ano. Stan Smith to, di ba? Hindi. Yata. 4 point base. Ayun o. 4 point. Maganda yung, ano, Stan. stand na nakita ko kanina. Kaso, ano, ang mahal. 5K. Gagi eh. Bagong ano daw yun, bagong labas daw yun eh. Yung may itim dito, ang ganda. Pero ang ganda talaga, puting-puti. As in. Ngayon ko nung pag ano, katagalan na Yan nga. nalulukot na hindi. Ay, ganon. Pag tinutukod mo. So, yun lang. Pero maganda. Additional sa mga hindi gagamitin. Pang ano lang. Pang mag-accumulate lang ng alikabok to. Hindi. Sa ano naman yan eh. Sa mga pamangkin. Baby Love. Ayan, kaano ko na si Bilab. Ka-size ko na ng paa.